Maitanong ko lang, alam mo ba kung ano ang mga nilalang na balendik? Maaaring narinig mo na ang mga nilalang na ito. Subalit batid mo ba kung ano ang abilidad ng mga ito? Kung wala ka pang ideya sa nilalang na ito, pakinggan mo ang kwento ni Mulo kasama ang mga balendik na hango sa kanyang tunay na karanasan. Taong 1961, Borongan, Samar. Noong mga panahong ito ay kasalukuyan akong nabibilang sa isang tribo ng mga katutubo. Tanging pangangaso ang pangunahing pinagkakakitaan ko sa bundok at minana ko pa ang ganitong uri ng hanap buhay sa aming mga ninuno. Bagaman mangmang ako pagdating sa aspeto ng lihim na karunungan at hindi ito kinikilala sa aming tribo, ay masasabi kong mas sinasamba pa namin ang mga bathala at Diyos ng kalikasan. Maswerte lang ako noong panahong ito dahil napag-aral ako ng aking mga magulang sa kabayanan at nakapagtapos ako ng sekundarya. Gayunpaman may mga usapin din sa kinabibilangan kong tribo na dito sa mga bundok ng Borongan ay may nilalang na pinaniniwala ang tagapagbigay ng biyaya sa mga tao. Maraming bagay din ang inilahad noon ni Tatay Puling tungkol sa nilalang na nakikita nito sa puno ng balagon. Ayon dito, sa tuwing mangangaso kami sa bundok, palagi daw akong magbibigay galang sa puno ng balagon sa tuwing mapapadaan ako dito. Dagdag pa ng aking ama na ang punong iyon ay pugad daw ng mga balendik. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mga balendik ay maihahalin tulad sa mga tikbalang, tayo at angitay. Ang pinagkaiba nga lang ng mga nilalang na ito sa balendik ay katawang tao ang mga ito at may taas na 7 talampakan. Subalit ang ulo ng mga ito ay kahalin tulad ng isang kabayo at may kakayahang magsalita ng dialekto ng isang ordinaryong tao. Hindi gaya ng mga tikbalang at angitay na kalahating tao at kabayo. Samantalang ang mga tayo naman ay kalahating katawan ng tao na may mapupulang mata at mabalahibong pangangatawan. Ngunit ang kalahating katawan ng mga tayo ay kahalin tulad ng isang ordinaryong baka. Dahil sa mga nailahad ni Tatay Puling, aminado ako sa aking sarili na labis ako ng mga sa mga nilalang na iyon. Dagdag pa nito na wala naman daw akong dapat ikabahala sa mga nilalang na iyon. Sa kadahilan ng hindi naman raw nananakit ng mga tao ang mga ito, bagkus ay nakakatulong pa ang mga ito sa tao. Ito ang tandaan mo, Mulo, anak. Ang mga balendik ay hindi nating kaaway, bagkus ay mga kaibigan sila. Alam kong nagtataka ka kung bakit madalas kapag nakakahuli tayo ng mga ligaw na baboy ramo sa bundok at kinakatay natin ito, ay nagsasabit ako ng isang tipak na karne sa puno ng balagon, hindi ba? Alam mo kasi, anak, kailangan nating gawin ang mga bagay na iyon. Sa kadahilan ng kaparte na ng ating buhay ang mga balendik. At ang tawag roon sa ginagawa ko ay alay na karne. Magkakasunod na paliwanag ng aking ama. Hindi naglaon ay sumang-ayon naman ako sa mga inilahad ng aking ama at inunawa ko ang bawat katagang binitiwan nito sa akin. Dagdag pa nito na noon pa man ay ginagawa na ng aming mga ninuno ang pagsasabit ng hilaw na karne sa puno ng balagon. Tapatan ding sinabi ng aking ama na kung gusto ko daw masilayan ang mga balendik, ay wala namang problema roon. Sa katunayan, nagpapakita lang ang mga nilalang na iyon tuwing sumasapit ang kabilugan ng buwan doon mismo sa puno ng balagon. Hindi naglaon ay nagpatuloy lang ako sa buhay na aking kinagisnan at isinantabi ko muna ang mga bagay na may kinalaman sa mga balendik. Hanggang isang araw noon, habang nangangaso akong mag-isa at naglalatag ng mga patibong, nang bigla akong makakita ng isang pangkat ng katutubo. Kung kaya naman bahagya akong nagkubli sa malalaking puno sa aking paligid at pinagmasdan ko ang mga kilos ng mga taong iyon. Sa bilang ko mga 8 katao ang mga ito at may bitbit silang mga palaso, sibat at tabak. Kapwa namumula ang mga mata ng mga ito kahit sa katirikan ng araw. Mas lalo pa akong nagulantang nang masipat ko ang isa sa mga ito na may hawak na bayawak habang kinakain ng buhay. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat ko na lang nang may lumapat na kamay sa aking balikat, sabay pa bulong na nagsabi sa aking tenga ng, "Huwag kang lilingon, Mulo, anak.
Pagmasdan mo lang ang mga taong nakikita mo sa iyong harapan at manatili kang nakadapa sa lupa. Mariing paliwanag ng lalaking iyon sa aking likuran. Maya-maya pa dumapa rin ang lalaking iyon sa aking pinagtataguan at tumabi sa akin. Kaya naman sa paglingon ko rito at saka pa lamang ako nakahinga ng maayos. Dahil ang nasa tabi ko ng mga oras na iyon ay ang aking ama na may tangan na isang kampilan. Kung kaya naman nang lumagpas sa aming harapan ang mga nilalang na iyon, ay saka pa lamang kami bumangon mula sa pagkakadapa sa lupa. Tapatan ding inilahad ng aking ama na ang mga nilalang na iyon ay galing sa pangkat ni Apo Gawen. Sabi pa nito sa akin na ang mga nilalang na aking nasilayan ay hindi mga ordinaryong tao gaya ng aking iniisip. Ayon pa kay Tatay Puleng, na sa mga kagubatan ng Borongan maraming tribo ng katutubo ang namumuhay at may kanya-kanyang abilidad na tinataglay. Itay, akala ko po ba abala kayo sa bahay sa pagsisibak ng mga panggatong? Diretsahan kong tanong. Oo anak, nagsisibak nga ako ng panggatong kanina. Kaya lang may dumating na panauhin sa ating pamamahay at sinabihan akong sundan ka dito sa gubat. Hindi naman nagkamali ang aking kaibigan at may dumaang pangkat ng mga aswang sa kinaroroonan mo. Tama ka nang narinig anak. Ang mga nilalang na iyong nakita ay nasa ilalim ng kapangyarihan ni Apo Gawen. Sila ang mga katutubong may dugong aswang na abat. Magkakasunod na paliwanag ng aking ama. Sa puntong iyon napaisip naman ako sa aking sarili. Dahil sa buong buhay ko sa aming tribo, ngayon lang ako nakarinig ng mga aswang na abat. Hindi lang isang aswang ang mga ito, kundi isang buong tribo na naninirahan malapit sa isang talon. Dagdag pa nito na gumagala lang sa kagubatan ng mga iyon kapag naghahanap ang mga ito ng makakain. Ngayon ko lang din napagtanto na kaya pala noong panahon na nagbibinata ako ipinagbabawal ng mga ninuno namin ang gumawi kami roon sa talon. Sa kadahilan ng may tribo pala ng mga aswang ang naninirahan doon. Sa pagdaan pa ng mga araw, hindi naman ako umuuwi ng talunan sa aking mga ginagawang pangangaso sa bundok. Sa katunayan mga kalakbay, kapag may nahuli akong baboy ramo, doon ko na rin ito kinakatay sa harapan ng puno ng balagon. Kaya naman pagkatapos kong katayin ang hayop na aking nahuli, ay hindi naman ako nakakalimot na magsabit sa puno ng karne para sa mga balendik. Mulo anak, mukhang swerte ka sa pangangaso nitong mga nagdaang araw. Isang patunay lang yan na hindi tayo pinababayaan ng mga bathala at mga balendik. Siya nga pala anak, iyong pangkat na nakita natin noong nakaraang araw. Gusto ko sanang iwasan mo sila dahil hindi sila mga ordinaryong tao. Tandaan mo anak, kapag nakarating kay Apo Gawen ang ginagawa mong pangangaso sa gubat, malamang sa malamang pag-iinitan ng mga ito ang ating tribo. Magkakasunod na paalala at paliwanag ng aking ama. Kung kaya naman sa mga sumunod pang araw, ay gumawa ko ng sarili kong talaan at oras kung kailan ako mangangaso sa bundok, upang sa gayoy makaiwas rin ako sa nagbabadyang sigalot ng aming tribo at ang mga tribo ng mga abat. Sa bawat araw na lumilipas itinuon ko rin ang aking sarili sa mga batang katutubo na mangmang sa aspeto ng edukasyon. Tinuruan ko ang mga itong magbasa at magsulat sa pautay-utay na pamamaraan at ibahagi sa mga ito ang aking natutunan sa eskwelahan. Hindi naglaon na pansin naman ng matatanda sa aming tribo ang magaganda kong layunin para sa mga batang katutubo. Ayon sa mga taong iyon, hindi lang ako basta-bastang mangangaso ng aming tribo, kundi isa ring tagapagturo sa mga batang katutubo. Sa paglipas pa ng mga araw, pinuri ako ng matatandang katutubo sa aming lugar. Ngunit ang banta ng tribong abat ay hindi ko pa rin inaalis sa aking isipan ng mga panahong ito. Kasabay ang pag-iingat ko para sa aking sarili at ang mga taong nasasakupan namin. Hanggang isang araw noon mga kalakbay, hindi ko alam kung ano ang pumasok sa aking isipan at umakyat ako ng bundok at tanghalian pa ng mga oras na iyon. Ngunit may isang bulong sa aking isipan nang nag-uudyok na puntahan ko ang puno ng balagon. Maya-maya pa habang binabagtas ko ang daan papunta sa kinaroroonan ng puno ng balagon, nang makakita ko ng isang ligaw na baboy ramo. Tanga ng aking sibat at sundang
walang pag-aalinlangan ko itong sinibat at hinuli. Sa mga oras na iyon, tinamaan ko ng sibat ang baboy ramo at walang pagdadalawang isip ko naman itong pinasan sa aking balikat. Ilang minuto pa ang nakalipas ay narating ko na ang puno ng balagon kung saan pasan-pasan ko ang baboy ramo. Noong una inakala kong ako lang ang tao sa lugar na iyon, habang paunti-unti kong kinakatay ang baboy ramo na nahuli ko. Subalit nagkamali ako nang lumitaw sa aking harapan ang isang nilalang na may ulo ng kabayo at may mahahabang braso at binti na kawangis ng tao. Dala ng labis kong pagkamangha, bigla naman akong napasalampak sa lupa at tila umurong ang aking dila. Kasabay nito ang butil-butil kong pawisan o na gumagapang sa aking pisngi, pababa sa aking dibdib habang nakatitig sa nilalang na iyon. Pero nang akma ko nang bubunutin ang tangang kong sundang, bigla naman nagsalita ang nilalang na iyon habang nagsasabi ng, "Huwag kang matakot, Mulo. Hindi ako kaaway dahil isa akong balendik. Alam kong hindi pa ito ang tamang panahon para magpakita sa'yo. Pero sa maniwala ka man o hindi, kailangan mo nang umuwi habang hindi pa tuluyang tumatalikod ang araw sa kalupaan. Ito'y isang babala lamang dahil sa mga oras na ito ay padaan na ang pangkat ni Gawin sa lugar na ito. Mas makabubuting iuwi mo na lang ang baboy ramo na nahuli mo." Magkakasunod na paliwanag ng balendik. Dahil sa aking mga narinig, madalian naman akong nag-iwan ng isang tipak na karne ng baboy at ibinigay ko ito sa balendik na nasa aking harapan. Sa pagbagdas ko nga ng daan pabalik sa aming tribo, napagtanto ko sa aking sarili na hindi pala gawa-gawang kwento lang ang tungkol sa mga nilalang na iyon. Halos hindi ko rin makumbinsi ang aking sarili kung saan direksyon nang galing ang balendik na iyon. Kung kaya naman nang makauwi ako sa aming kubo, ibinigay ko sa aking ama ang nahuli kong baboy ramo para ibahagi sa iilan namin mga katribo. Hindi naglaon ay napansin naman ng aking ama ang pagiging balisa ko ng araw na iyon. Kung kaya naman bigla ako nitong tinapik sa balikat habang nagtatanong sa akin at kung bakit daw ako balisa ng mga oras na iyon. "Mulo anak, ayos ka lang ba? Ano bang problema at tila wala ka sa wisyo?" Magkasunod na tanong ng aking ama. "Kuwan ho kasi itay. Ano po nakakita po ako ng isang nilalang na hawig sa kwento ninyo na ulo ng kabayo at katawan ng isang tao." Pautal-utal kong tugon at paliwanag. "Balendik bang tinutukoy mo anak? Napakaswerte mo naman at maagang nagpakita sa iyo ang kaibigan nating iyon." Patanong na tugon at paliwanag ng aking ama. Dagdag pa nito na bibihira magpakita ang mga balendik sa isang ordinaryong katutubo, lalo't wala pa sa tamang oras ang paglitaw nito. Ayon pa sa aking ama, na 100% nagbigay ito ng isang babala sa akin. Kung kaya naman tapatan ko ding inamin sa aking ama na totoong binigyan ako ng balendik na iyon ng isang babala tungkol sa pangkat ng mga abat. Sa puntong iyon tumangulang naman ang aking ama sa mga inilahad ko dito at muli ako nitong pinaalalahanan na palaging mag-iingat sa bundok. Kaya naman sa sumunod pang mga araw, ay muli muna akong nagturo ng pagbabasa at pagsusulat sa batang katutubo sa aming tribo. Halos 5 araw akong nagturo sa mga batang iyon at isinantabi ko muna ang pangangaso. Total marami pa naman kaming imbak na pagkain, gaya ng mga kamote, pinatuyong karne ng baboy at kung ano-ano pa. Isang hapon, habang nakikipag-usap ako sa matatandang albularyo ng aming tribo, hindi ko lubos akalain na babanggitin ni Apo Ondoy ang tungkol sa mga balendik. Ayon dito magmula noong mga nagdaang dekada, malaki-laki na raw ang naitulong ng mga nilalang na iyon sa aming tribo. Dagdag pa ni Apo Ondoy na marapat lang na huwag kakalimutan ng ibang mangangaso sa aming tribo ang mag-alay ng isang tipak na karne sa puno ng balagon. Sabi pa ng matandang albularyo sa aming tribo na minsan na raw nagpamalas ng kabayanihan ang mga nilalang na iyon noong panahong manalasa ang mga sinaunang aswang na abat. Hindi naglaon sumang-ayon naman ang aming mga katribo sa panukala ng matatandang kumakatawan sa aming pangkat bilang pinuno. Dagdag pa ni Apo Ondoy na mas magandang mga sunong umaga kaysa abutin ng takip silim sa gubat.
May huli man o wala, maigi nang umuwi sa piling ng aming pamilya kaysa makaengkwentro namin ang pangkat ni Apo Gawen. Matapos ang pakikipagtalakayan namin kay Apo Ondoy kasama ng aking mga katribo, nangako naman ng ibang mga ngaso, gayon din kami ng aking ama na pipilitin naming huwag abutan ng takip silim sa bundok. Sa pagdaan pa ng mga araw, umusbong ang balitang pagsalakay ng mga aswang na abat sa ibang tribo ng katutubo sa bundok. Ayon sa mga katutubong nakausap namin, nagalit daw ang pangkat ni Apo Gawen dahil sa talamak na panghuhuli ng mga ito ng ligaw na hayop. Gayunpaman, may ibang katutubo rin ang hinuli at ginawang bihag ng pangkat ni Apo Gawen para gawing pagkain ng mga ito. Kung kaya naman ang naiwang katutubo sa tribong iyon ay sumapi sa aming tribo. Nilisan din ng mga katutubong iyon ang kanilang komunidad upang magsimula ng panibago nilang buhay sa ilalim ng kapangyarihan ni Apo Ondoy. Sa pagdaan pa ng mga araw, nagsagawa ng isang ritual ang aming pinuno para makausap ang mga balendik. "Poleng, pwede bang samahan niyo ako ng anak mong si Mulo? Sa mga oras na ito, alam kong nasa peligro ang buhay ng ating mga katribo. Kaya wala na akong pagpipilian pa kung hindi ang humingi ng tulong sa mga kaibigan nating balendik." Magkasunod na paliwanag ni Apo Ondoy. Sa puntong iyon, sumang-ayon naman kami ng aking ama sa hiling ng aming pinuno para na rin sa kaligtasan ng nakararami. Habang pinagmamasdan ko naman ang aking mga katribo at ang natirang katutubo sa pangkat ni Apo Lakan na sinalakay ng mga abat, aaminin kong hindi ko naiwasan sa aking sarili ang mapaisip ng malalim at mapabuntong hininga ng mga oras na iyon. Maya-maya pa nang sumilay ang bilog na buwan, walang pag-aatubili naman namin binagtas ang daan papunta sa puno ng balagon. Sa pagdating namin sa lugar na iyon, agarang lumod si Apo Ondoy sa harapan ng puno habang bumubuka-buka ang bibig nito. Nagsasalita rin ito ng isang dialekto na parang orasyon at patuloy na umuusal. Habang kami ng Tatay Puling noon ay nananatiling walang imik at nakikiramdam sa mga susunod na kaganapan. Maya-maya pa nararamdaman ko na ang pag-ihip ng malamig na hangin sa paligid ng gabing iyon. Kung kaya naman biglang napalahod ang aking ama, sabay bulong sa aking tenga ng, "Lumuhod ka, Mulo anak, at ipikit mo ang iyong mga mata. Nariyan na ang mga nilalang na balendik, mariing utos ng Tatay Puleng." Ilang minuto pa ang nakalipas habang nakapikit ako at nakikiramdam sa aming paligid, ay paunti-unti naman ako nakakarinig ng mga humahalinghing galing sa mga kabayo. Ramdam ko rin sa aking sarili ang pagyanig ng lupa at ang bigat ng mga paang nagtatakbuhan. "Magandang gabi sa inyo mga kaibigan. Bakit kayo naparito, Ondoy? Ano ang pakay ninyo sa amin? Importante ba ang inyong pakay at hindi mo na ito ipinagpabukas pa, Ondoy?" Ngayon tumayo na kayong tatlo. Tumitig ka sa aking mga mata at ilahad mong lahat ng nais mong sabihin. Magkasunod na tanong at sambit ng isang balendik. Sa pagmulat ko naman ng aking mga mata, ay makapigil hininga ang aking mga nakita sa paligid. Dahil sa mga oras na iyon, ay napapalibutan kami ng mga balendik, angitay, tikbalang at tayo. Sa puntong iyon nakita ko pa ang batang balendik na nagbigay ng babala sa akin noong nakaraang mga araw. Tapatan ding inilahad ni Apo Ondoy sa pinuno ng mga balendik ang aming pakay at ang nangyaring pananalasan ng mga abat sa tribong pinamumunuan ni Apo Lakan. Dagdag pa ng aming pinuno na dinukot ng mga aswang ang ibang katutubong babae man o lalaki para gawing pagkain. Dahil sa narinig ng pinuno ng mga balendik, humalinghing ang mga ito sa galit. Isang indikasyon na tutol ang mga ito na maghari-harian ng tribong aba sa buong kabundukan at tanggalan ng karapatan na mamuhay ng normal ang mga katutubo. Mas makakabuting magpulong muna kayo sa inyong tribo, Ondoy, at iwasan muna ninyong mga aso sa bundok. Total marami pa naman kayong pagkukuhanan ng makakain. Sa mga susunod na pagbilog ng buwan, bumalik na dito dahil kailangan kong malaman kung ano ang inyong napag-usapan. Mariing paliwanag ng pinuno ng mga balendik. Maya-maya pa bigla namang lumapit sa akin ang pinuno ng mga balendik habang nakayuko akong nagbibigay galang rito. Mula sa aking pagkakayuko, harapan nitong iniangat ang aking ulo habang nagsasabi ng, "Ikaw pala si Mulo,
ang mangangaso at guro ng mga batang katutubo sa inyong tribo. Kung hindi mo na itatanong, iho, ang batang balendik na nagbigay ng babala sa iyo noon ay ang aking anak. Sa katunayan ng anak kong si Angka ay laging nakasubaybay sa iyo nang hindi mo nalalaman at ang mga nakikita mong nilalang ngayong gabi ay parte lamang ng lahing pinagmulan namin. Kaya huwag kang mabahala, Mulo, dahil mababait ang mga balendik, ang ngitay, tikbalang at tayo. Hindi rin kami kumakain ng karne ng tao at ituring mo kami mga gabay at kaibigan. Magkakasunod na paliwanag ng pinuno ng mga balendik. Sa puntong iyon, tumangulang naman ako at iginalang ko ang mga papuri at paalala ni Pinunong Bangkal ayon sa narinig kong tawag rito ni Angka. Kung kaya naman matapos naming marinig ang payo ng mga balendik, dali-dali na kaming bumalik sa aming tribo. Napapaisip din ako ng mga oras na iyon sa aking sarili dahil hindi ko lubos sa kalain na sa kabila ng kamangmangang ko sa aspeto ng lihim na karunungan, hindi ko man lang naramdaman sa aking sarili na sinusubaybayan na pala ko ng isang balendik. Sabi pa ng aking ama, mga kalakbay, swerte daw ako dahil nagkaroon ako bigla ng gabay na balendik sa aking buhay bilang katutubo. Marahil nangyari daw ang lahat ng iyon dahil sa mga kabutihang ipinamamalas ko sa pagtuturo sa mga batang katutubo na magbasa at magsulat. Tapatan ko ding sinabi sa aking ama na ang aspeto ng edukasyon ay marapat lang ibahagi sa mga taong kapos sa pinag-aralan at hindi dapat ito ipinagdadamot. Kung kaya naman nang matapos kaming makapag-usap ng aking ama ng araw na iyon, bumalik muna kami sa dati naming pamumuhay at nagsaka ng mga bungang kahoy at gulay. Makalipas pa ang ilang araw, napagkasunduan ng mga katutubong pangkat ni Apo Lakan na manatili sa aming tribo ang mga ito. Gayong wala rin naman silang babalikan na komunidad sa kanilang tribo, sa kadahilan ng napatay ng mga aswang na abot ang kanilang pinuno. Yaman rin lang na gusto niyong manatili sa aming tribo, kung kaya namang kailangan ninyong sumailalim sa aking pamumuno. Mariing paliwanag ni Apo Ondoy. Ang ibang hindi sang-ayon sa aking mga panukala ay maaari nang lumisan sa aming tribo, dagdag pang paalala ni Apo Ondoy. Hindi naglaon may mga nanatili naman sa aming tribo at ang ilang katutubo na galing kay Apo Lakan ay umalis at mas piniling mamuhay sa sarili nilang pamamaraan. Gayunpaman 2 linggo pa lang ang nakalipas habang nangangaso kami sa bundok ng aking ama. Bigla namang tumambad sa aming daraanan ng nagkalat na bangkay ng mga katutubong umalis sa aming tribo. Halos wasak ang dibdib, mukha at tiyan ng mga ito na animoy nilapa ng mababangis na hayop sa gubat. Pero ayon sa aking ama, hindi raw iyong kagagawan ng mababangis na hayop kundi mga aswang. Dagdag pa nito na sadya daw iniwan ng mga nilalang na iyon ang kanilang biktima para magsilbing babala sa mga mangangaso. Kung kaya naman sa sumunod na pagsapit ng kabilugan ng buwan, habang nagpupulong kami sa isang naglalagablab na apoy paikot rito, umuusal naman ang orasyon at gumawa ng ritual sa Apo Ondoy. Ayon dito, isa daw iyong kahilingan sa mga batala para sa aming gabay at proteksyon. Subalit ang biglang pagdating ng pangkat ni Apo Gawin ay hindi namin inaasahan ng gabing iyon. Habang namumula ang mga mata nito at nag-aangil na kahit anumang oras ay pwede na kaming salakayin. Sabay sabi ng mga katagang hindi namin inaasahan. Magandang gabi sa iyo, Ondoy. Marahil kilala mo na ako, hindi ba? Bueno, huwag na nating patagalin ang pag-uusap na ito. Apo Ondoy, hinihiling ko sa iyo bilang pinuno ng tribo na ito na ibigay mo na sa akin ang aming mga pagkain na galing sa pangkat ni Lakan. Magkasunod na paliwanag ni Apo Gawin. Ang lakas naman ng loob mong takutin ang mga katutubong nasa ilalim ng aking kapangyarihan. Sino ka naman, Aber, para kumuha ng mga tao dito sa tribong pinamumunuan ko? At akala mo yata natatakot kami sa mga demonyong kagaya ninyo gawin. Bukod sa nagsama ka pa ng mga disipulo mong hangal, nahihibang ka na rin at nauulol ka pa. Magkakasunod na sambit ni Apo Ondoy. Hanga naman ako sa katapangan mo, Ondoy. Handa kang itaya ang sarili mong buhay para sa mga taong hindi mo namang kaano-ano. Ito ang tandaan mo, Ondoy. Babalik kami sa panibagong pagbilog ng buwan at kukunin namin ang para sa amin. Tandaan mo rin, tao lang kayo at mga aswang kami.
na di hamak na mas malakas sa mga katutubo. Magkasunod na banta at paliwanag ni Apo Gawen. Sa pag-alis ng pangkat na iyon, aminado ako sa aking sarili na ngayon lang ako nakakita ng isang totoong aswang sa malapitang distansya. Hindi ko rin maipagkakaila sa aking sarili ang hilakbot na gumapang sa buo kong katawan, kasabay ang pagtulo ng aking pawis galing sa noo. Kung kaya naman sa pagdaan pa ng mga araw, nagpatuloy lang kami sa buhay. Habang si Apo Ondoy naman noon ay nakikipag-usap sa mga balendik kasama ang aking ama. Sa pagbalik ng mga ito sa aming tribo, tapat ang sinabi ng aking ama na kailangan na naming bumaba sa paanan ng bundok. Sumang-ayon naman ang lahat sa sinabi ng aking ama at ang lahat ng babae at mga bata ay inilipat namin sa paanan ng bundok. Kasabay ang pagtatayo namin ng isang malit na komunidad na sinang-ayunan naman ng Kapitan Del Barriong nakausap roon. Kaya naman sa pagbabalik ko sa aming tribo, pinaghandaan ng mga kalalakihan ang pagsalakay ng mga aswang. 2 araw pa ang nakalipas at sa pagsilay ng bilog na buwan, hindi naman nagkamali si Apo Ondoy sa pagdating ng mga aswang. Nasaan na ang aming mga pagkain, Ondoy? Akala mo yata mananalo kayong mga katutubo sa aming mga aswang. Baka nakakalimot ka na, Ondoy. Ilang tribo na ang winasak namin at pinatay dahil sa kanilang mga katarantaduhang pinaggagawa sa bundok. Ngayon kung hindi mo maibibigay ang kailangan namin, kayong mga naririto ang aming lalamunin. Magkasunod na paliwanag at banta ni Apo Gawen. Kami, lalamunin nyo. Abay talagang nahihibang ka ng aswang ka. Akala mo ba haharapin namin kayo ng kami lang? Magiging saksi ang mga engkanto, elemento at mga laman lupa sa inyong pagkamatay ngayong gabi, Gawen. Tugon naman ng aking ama. Maya-maya pa ay naramdaman ko na ang pagyanig ng lupa at sa pakiramdam ko mabibiyak ang aming inaapakan. Ilang minuto pa ang nakalipas, bigla namang dumating ang mga pangkat ni Pinunong Bangkal kasama ang mga balendik, angitay, tikbalang at tayo. Halos pinagsisisipa ng mga ito ang bawat aswang na abat na humaharang sa kanilang dinaraanan. Habang ang mga angitay at tayo naman ay nagpapalipad ng mga palaso at sibat ng mga oras na iyon. Sa buong buhay ko sa bundok, ngayon lang ako nakakita ng labanan ng mga balendik at abat na aswang. Kung kaya naman na magtama ang mga mata namin ni Angka, sinabihan ako nito na hawakan kong maigi ang aking sundang. Dagdag pa ng batang balendik na gabay ko na ang lahat ng lalapit na aswang sa akin ay undayan ko ng saksak at huwag na huwag ko daw pakikitaan ng awa ang mga ito. Sa sobrang dami naman ng mga balendik, mga kalakbay, ay halos mawasak ang aming mga kubo dahil kung saan-saan lupalop inihahagis ng mga ito ang mga abat. Makalipas pa ang ilang minuto, ang lahat ng naghihingalong aswang ay walang awang tinatapakan ng mga tikbalang sa pagbumuka ng mga ito. Dahilan para sa mabilisang pagpanaw ng mga aswang. Matapos ang labanan ng mga balendik, angitay, tikbalang at tayo kontra sa mga aswang, tapatan ding sinabi ni Pinunong Bangkal sa aking ama at kay Apo Ondoy na mas makabubuting lisanin na namin ang tuluyan ng aming komunidad sa bundok. Ondoy, lisanin na ninyo ang lugar na ito at magsimula kayo ng panibagong buhay sa paanan ng bundok. Ipagpatuloy mo ang mabuting pamumuno sa iyong mga katribo. Huwag kang mag-alala, kaibigan. Ipinapangako ko sa inyo na wala ng aswang ang gagambala sa inyong tribo. Magkasunod na paliwanag ni Pinunong Bangkal. Ikaw naman, Mulo, ipagpatuloy mo lang ang pagtuturo sa mga batang katutubo na gustong matutong bumasa at sumulat. Maging mabuti kang ehemplo sa inyong tribo. Mariing paalala naman ni Pinunong Bangkal sa akin. Sa paglipas ng panahon, pumanaw si Apo Ondoy sa labis na katandaan at ako ang hinirang ng aking mga katribo bilang bagong tagapaghalili ng yumao naming pinuno. Pero alam niyo ba, kahit ilang taon na ang nakalipas, hinding-hindi ko pa rin makakalimutan ang nasaksihan kong labanan ng balendik at abat na aswang. Gayunpaman sa ilalim ng aking pamumuno, ay mas lalo ko pang pinaunlad ang aspeto ng edukasyon sa mga batang katutubo sa aming tribo. Dahil naniniwala ako sa aking sarili na walang mangmang na katutubo kung matuturuan ito ng tamang pagsusulat at pagbabasa. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat po sa inyong lahat.